Let's channel, may jacket ka na. Balat-batan. Road to go, may love shoutout. Sandan, Santats Pub, may love shoutout. Vlog, Waray. Shoutout sa iyo, Idol. Barteran na kayo kung mayroong mga alagad. Trenda tamsak host. Sa akin, trenda tamsak. Kape, sabi ni Son. Ay, sabi ni San. Salamat San sa kape. Mawalan na mga dito kape, ano, San. Kulog pidlat na naman. Kulog pidlat na naman. Vital, may kalap chat ha, Vital. Eh, Vital si Vlog Waray. Baka hindi pa niya kadikitan yan. Sabi lagas ngayon. Nakakakulad mga isda. Walang tira. Lakit siya, may kalap chat ha. Vlog Waray kan ni Vital. Baka hindi pa kayo dikit ng dalawa. Yan, ano kayo, kaya nang silipan na kayo ng mga bahay niyo. Hello, Rib Speed. Kumusta ang love life mo? Love life talaga. Yawa, Vlog Waray, Diaz. Sabi nila. Lady Mitch, bigla salamat sa parang Lady Mitch. Ayan, magkilipan na kayo guys ng mga banana dyan. Pero na atay ka. Yun na dito 30. Sabi nila agad siya. Di porpor ka siya, laki tsaka game 30. Sabi niya siya. Kung mga ex na member naman ng ano, labanan nyo. member naman, pagka ex na.
Sa una ng bahay mo siya na, daw 30 sabi nila. 10-20 guys sila di mates. Vital, sila di mates. Di 20, hindi pa dikit yan. Mga na vital. Kaya lady mates. Sabi po yan sa white eh. Na papala. Yung views ko na to 5 to 6 ang binigay sa akin 800 lang yung loro. Grabe. Ano kaya ito? Kaya sikreto, bakit nalagasan tayo ng views? Ano kaya ang mga natin? Parang hindi tayo lagasan ng ganun kalaking views. Vlog waray, dan si Lady Mates. Barter kayo ni Vlog waray, Lady. Baka hindi pa dikit si Vlog waray. Barter kayong dalawa ni ano. It's sabihin mo galap sa tao. Magandang hapon. $20 tamsak dikit. Ayan si Chris guys, may 20 oh. Lady Mates, kunin mo na si Krista. Salamat guys, Krista babe, salamat. Bababa parang ano yan eh. At baba. Puro lagas. Bro, okay lang yun. Ganun talagang buhay natin, puro poetry, may lagas talaga. Kayong dalawa ni Lady Mates, kamsahan kayo. Krista, kaya na ano, ni Lady.
Kamsakan kayong dalawa. Nantok ako. Tago muna ako. Yan, sunod kayong dalawa na yun, ni Vlog Waray, leading. Naparinta ka agad. Mamaya, pahinga ka na. Pagkatama na mga, marami masyado. Malagasin lang naman yung lolo eh. Tama na yung 40. 50, tama na yun. Malagasin ni lolo, sayang lang. Goryo, may galap shot at Goryo. So 16 ka lady, thumbs up with all tayo ha. Tara, sabi ni Vlog Waray. Yan yata si Vlog, si Lady Miss kasi si Cresta yata. Nag-usap na. Ate Aw, channel, may galap shot out. Ate Aw. Bye friends, may galap shot out. Antayin na ko sa'yo. It's coming baby. Ano yung tayo sa pag-uwi ko? Wala na yung biklanan. Napit ka na bang umuwi? Kalubong nga. Imported na anak. Ay, first, oy. Mali yung binaba ng bahay. Lady, mali daw yung binaba niyang bahay. Wala. Sure na, may ticket na ako. Talaga ha? December 22. Akala ba pala? Pagpapasko, di yung nagpasko ka niya na sa probinsya na. Umaga dating ko Manila. Oo. Saan ka ba pag sa Naya ba? Ang bagkat mo. Ano na yan? Mabilis lang pa nga, ano na ngayon, di ba? Bigger na ngayon. Sir, lahat na talaga sa kayo, Jordan. Yay, bigyan lang sa salamat sa bawat. DJ Johnny Cagino Remix. Terminal 2. Ako. Pero tayo pagkakato ng tayo. Pagkakato maghintay. Ayun, sis. Saan nabagnak mo yan sa labas ko na? Mag-irap ako sa labas ko.
malapit ka. Oo, malapit dito yan, criminal ko. DJ Jonah sa Dino Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, Malapit dito sa yan. tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonah sa Dino Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Tapos mag-pista ako sa dito. Ilang mong buwan ang bakasyon mo? Sabi ko ulit. Tama yan. Magkano ka mga pinito mo na sa bakasyon. Dito ng dito sa dagat. Tapos kaya ng buko. DJ Jonah sa Dino. Kaya dito ito yung nakapin dyan. Dito sa dahon. You are listening to the music of Filipino Mix Club DJ. 2, 3, Lagu, awal natin. Ang sound natin. DJ Jonah sa Dino Remix. Nag-uray, para kang nasa senior. Sabi niya. DJ Jonah sa Dino. Bakit? Manggulap ko kasi. Betin, patay ka. DJ Jonah sa Dino. DJ Jonah sa Dino Remix. Pero malayan, manggulap ko ka. DJ Jonah sa Dino Remix. Remix. Mga idid, may naglamba Barteran sa labas. Yung nasa ready mo kasi Crystal Bay. Pero, stress mo na eh. Kanina ano yan eh. 4-7 yung kanina. Pati yung kanta ko. Sabay talaga. Pati
baba ka ng dahil sabi ni vlog. Kapin si ate Awa na vlog. Ay nakapin vlog. DJ Jonah Tagaino. Contact din ho sa kahit sa Miguel Photo State Charlie. Good afternoon, good afternoon. Kaya dyan nakapin guys, ikaw tayo nakapin. Gusto sila yan nakapin. Then we thumbs up kay Malen. Pinasin live vlog dan takot kayo. Restaurant ko. Sipol kay Bitot Bilol. Kamla kita. Yes, vlog kumain dan. Sa 50. Sabi niya ako. Pero gusto na kating guys. Ang bago ng katindahan yun. Pwede mo salamat po sa mga Asa na siya? Lady Mate kanina, nagsabi siya, baka nagdidikit siya sa'yo. Pero yung nababa niya na bahay una, mali daw yun. Hindi sa kanya yun. Akala ko, nagdikit na sa'yo. Alam ko, nandito siya kasi ano eh. Mali daw yung baba niya. Sabi niya, hayaan mo na ho. Sabi niya. Ang kulit-kulit siya eh. Mandarig na, may galap na. Di mamaya siya.
Sila ito na yun. Bakit tanggalan na kita ng jacket? Tanggalan na kita din sa kay Mars, ito yung mga nag-live stream. Kala itong mga ibang layo na ito, pag nagpapawag sa mga ibig, sila yung mga nakatuloy palagi. Tingnan mo na lang, Lady, kung nagdikit sa'yo. Yan. Ganda ko sa'yo, friend. Salamat. Sabi mo lang. Ay, 0.57 sa vlog Bahay. Ito na nagdikit sa kanina. Sabi mo rin. Benti at ano doon na ano ni Lady. Perfect, may wala photo. Pwede ko itin ka. Pagsak below tayo. Tara, sabi niyo, vlog. Dapat tira lang sa kahit may wala photo. Lumalim Reyes, gana po. Naligita na po naman. Digit po mamaya ang binabagdag sa bunyi. Salamat po si Goldaron sa bahay po. Sabi niya po. Darmix, nagalap po tayo. Ala, press big, iba ang binigitan ko. Ano yung digit po mamaya. Bilabang niya. Holiday, iba yung nadigitan niya. Iba yung nagbaba niya kanina. So, binikitan ko na yata. Brother, pagkagad nagalap ito. Ito na iba siya nang nababa kanina. Dahil lagwara ay pang lady mo. Lady mo ba ko lady? Pagkakadikit tayo better, sabi niya. Kasi ay channel dyan kung hindi mo. Alam mo, salamat din. Palitan ng ganito lang, sabi ni Kursi. Kasi 35 sumisan po. Walang doktor sa ready. Hindi agad atay. May doktor yata. Ito ang kata. Ayan o, 5.57. Vlog waray. Dagdag ko lang sa'yo. 5.57 ka daw ano. Vlog waray. 5.57 ka daw. Dagdag ko lang sa'yo. Gamit mo ka lang po tayo. Sabi niyo hindi ka. Sa kanta. Wala po tayo dito. Nasa na si Barteran, pasagad. Sabi niyo. Barteran, pasagad. Kung ano daw sabi na lang. Crystal. Sige mamaya reason ko pa rin.
Okay, punta na ako sa bahay mo vlog, sabi ni Lady May. Yan ka na kating. Ate ako, dyan ka sa sila katero. Okay. Mas go. Bahay mo please sabi. Sabi mo yan, tulad. Please sabi, bahay mo daw, sabi ni Doctor. Please sabi, confirm. Bakit ganda kayo ni Perfect? Ni Pipik. Ba't na yun? Nagalaptop kasi pare. Nagalaptop ako, bandi ring na. Yan, 10:40 si Agila ng Bakal. Ito, di ka lang kaging na kayo na, no? Pasagad, istabi. Nahanap ko kanina ni Istabi yun, ano, ni Pasagad. Dapat sira ang kahit buwan ka ng bahay at least. Dapat sira ng kahit buwan ka ng bahay. Agila Bakal, sabi ni Istabi. Mandarig mo, is nasabi ng Agila. .60 pa ka po tamsak at nagari 60. Tayo Bakal. Albel, sabi ni Mandarig mo. Kaya taray Mandarig mo, sabi na Agila. Dapat sira ba yan, sabi ni Barteran. Tama. Right channel, Miguel Astata. Sabay ng link, magkano ng barter para makita na agad. Right channel, Miguel Astata. Abi, Miguel Astata. Sana all, Agilang Bakal. Lely love Miguel Astata.
Kaya si Nelly guys, meron alagay dyan Nelly ha. Baka hindi pa naging mga kanakaibikit ng kaibigan. Mandirig maadan. Nakatira, nakait, kabaka daw ng bayan sabi natin ah. Ay lang ang ati aw nagubah ng bayan sila katira. Nagalap siya to everyone from Nelly. Rose, nagalap siya to Rose. One out may Rose. Yan, may jacket ka na Rose. Nahilo na ako sa inyo, sabi nila. Gunamin, maggunamin ka, kung nahilo ka na lapit ka. Take up soul. Pagsakdan, may galap siya ito, sabi kaya pa ino, may galap siya sa iyo doon. Kamusta na? Ay, Charlie TV, may galap siya ito, sabi ni Bisaya pa ino. Idol. Guys, kinik guys, kinik. Ay, sa pantada, sila po tira. Bisaya pa imo, may galap siya ito. Lumon, kamusta? Sabi ni Nadila. Kinik guys. Lapat siya sa kait. Kayo po ba si J? Karel, dyan po ako. Salamat din. Sabi natin. Mandirigma, saan ba talagang bahay mo? Dikitan ko, sabi nila Lapagan. 10:20 si Bisaya, guys. May hangga, may galapit at may hangga. Idol. Nasaan siya? Salamat din siya. May hangga. Agi lang bakal kumusta lumon. Sabi niya, sabi niya. Agi lang bakal talaga. Medyo ganda, Miguel of out. Advance happy birthday. Enjoy your very special day. Enjoy. I wish you good health and more birthdays to come and more cakes to come. Bisaya kayo yung ulo mo. Dikit nga ni ng 20. Sabihan kita ng ulo mo. Sabi niya, bigla. Ay, medyo ka lang birthday mo medyo. Kasilip po, Bisaya pa yung mo. Sabi na ko. It's alam mo, ang dawi yan, Kenji. Doon, kuya. Alam niya nga. Parang makatigam naman kami ng cake. Siguro tak, mag-love shout out. Ayaw mo yata magpapaya ng cake eh. Usok na ho. Rampadora yun guys. Mag-love shout out. Dimas sampo, sabi ni Barteran sa Gaya. 490 ng bahay mo, mandirig mo. Ang dagawin friends sabi niya. Bisaya tayo, sabi ni
Wave speed. Those speed on the way to him. Sabi ni Bisaya. DJ Boya, true idol. Lakad ka, bahay mo. Sabi ni Mandirek. Hello, let's go. Hindi ko lang para. Lakad ka, bahay mo. Mandirek. Like 6:33. Palisingin sa mga later. $10.20 kami ni Barteran. Bisaya pa imo, may kapalitan ka pala, lumon. Magdidikit na sana ako sa'yo. DJ Boya, true idol. Ay, grota. Walang wala dyan. Nakadalawa na ako sa ilo mo. May sinama ka pa ng iba. Okay. Aday dan po sa'yo. 20 thumbs up will all po. Sabi ni Vlogger ay. Lady pala lady. Ang gawin ng trend sa iyo, mandirin na pang laki. Pagilab bakal, taod-taod. Lumon. LG Bisaya. Baka bagin na walang nakasabot kasi sabi niya, Red Channel. Red, tulog na sabi ng Rampadura. Ako, Rampadura yan si Red. Hindi yan natutulog. Isunod ko yan kahit ang ilisan din niya si Red. Baka magulat na lang tayo sunod na araw. Pinti na rin niya si Red. Parang salamat sa paharang galak kasi. Pag nagsipag ka, may taga ka talaga dito. Angat ka. Pero kung wala kang taga, ay na. Lalo ngayon. Host, pwede magbaba ng premietor o tamsak lang. Okay, ilapag mo lang dyan. Tapos pag pag nag-barter ka, ang nako. Kaya maray na hapon sa inyong gabos. Sabi ng Alex. Maray na hapon sa iyo, Alex. Yan ang mo pag nag-ano ka lakatera. Para sabay yung magsukli, sabay pang dyan. Deyon, nagulap po kasi. Stress ka man dilig nga. Sabi ni Lucky siya. Yan. Tapos pag may nagdidikitan ka, parang yan sila makadikit sa'yo. Mamaya pag magsing kasi, dikit at pangin mo na yung mga nakapila na yan. Basta ako kay Lakot ka ha, sabi naman direct ka. Pare bakit nagtago ka? Tumatakay ka no? Di pa rin. Di pa. Wala pang wala pang pantagay. Baka ako sana, mayroon sana. Kaya lang tamad ako maglabas eh. Ulam pa naman ngayon pare. Harap ka magpa-init ng konti. Hindi kuya. Wala ka naman nagkarota. Ay, Olbel, tamsakan tayo ka. Sabi mo ng direct ka. Wala ko lumabas pare. Ulag lang.
Yun, oh, pulang-pula. Bigyan ka naman pare dyan, ha? Paano mo naman ako? May pulutan pa naman ako dito. Hello, tayo doon na vlog. May kalap shout out. Magandang hapon. Mayroon ka na bang moderator? Meron pa naman ako ditong pulutan pare. Ano kaya? Ano? Pag isang maliit ako. Guys, Dan Lalaw from Barteran. Ay, Lampadora. Pipit, sampo pa na ito sa ibang channel. Sabi ni Barteran. Yaki Toast. Ayan, meron na. SSCTV, hello. DJ Boya, true idol. Thanks for coming. Magkaya mo na yan pare. Ayun, sige may pare. Labas ako. Sakto yan, meron ka naman dito siya yun. May pampo ko dito eh. Yan si Cloud Pride ay may sampo oh. Kaya mo na pare yan si Cloud Pride. Ha? Local ba? Local D? Local D low na? Dini official Yahoo. Sabi ni Barteran. Yan, Vlog Waray. 34 to 54 tamsak 5.67 5.7 oh, Kalimbang. Kay Rose, available ng 10. Rose, kumatayad. Ay, Clotilde. Kay ni Rose. Ayan ba ito? Kay ni Rose. Ano yung Clotilde? Ayan, 20 guys, si Lady Mix. Linisin ko na ito ating mga lagat. Para mamaya walang sabit. Take care. Sabi ni Clotilde. Guys, padikit ako sa nakapin. Nabili ko yung nakapin guys. Ako mag-supply dyan. Yung nakapin guys. Lablabin yung nakapin. Ako magbalik dyan. Baikang si Waray ito. Dahil ng siyahin ko yung dinadala ko. Isisan ko tayo. Si Waray pala ito si Clotilde. Si Waray pala yan si Clotilde Bikers. Pwede balik sa film ako. Sabi ni Christ, Charlie. Yeah guys, kunik-kunik kayo guys. Yung mga hindi nag-barter. Kayo nang bahala mag-ano dyan, mag-suklian. Yung mga dayo na yun, kung mga hindi nag-sukli, huwag nyo nang didikitan yan. Hindi nagsusuko yung mga ibang lahi na yun. Kapag lang ng lapag. Hindi nang dikitan yan. Gawin lang natin sa palamutiin dyan sa live stream. Title 12.1 pa. Samsak Bilol. Dayon. Kers, ano? Kami ni Clotilde. Pwede mix, 20 dito, samsak Bill, all. Sabi ni Agilang Bakal. Hindi, yung kaya ni Agilang Bakal dito. Maka ano ka na agad. Boundary.
Ito na masyadong maraming isdain kasi ano nga sila lumaglagas. Tama na yung mga 60, 80, yung 100. 100 nga, malaki na yun eh. 50-50 lang, mga ganyan. Tirahan ka ng dalawang gate sa 50. Ano pa? Ano na yan? Lagasin mo yung 30. Tirahan ka ng 20. Hindi na yung magana. Hindi ka pambit ka pa dyan. X24/7, wala sa tayo. Ayan, na-purchase. Yaho, sampo ka dito. Mag-dikit, sabi na Barteran. Ang dawili din yung vlog from Aguilang Bakal. Barcelona vlog, Bahay, sabi na Barteran. Hotel di sampo ma'am, gano'n rin Padora. $12.1 tamsak bilay tayo sa balik ko sila. Huwag ka naman na magpagpagpalitan, nakita na yata ang lulubahay mo since na binigay ko sa'yo. Yun na yung binaya. Kaya Iro, huwag ka na, yun na magpagpalitan, nakita na yata ang lulubahay. Ang bahay mo, since na binigay ko sa'yo, sabi na yung vlog. Hotel Dilo na vlog, don't please pakiclick po, sabi ng Ate Aw. Boss, yan dikit palpak na kayo. Sige, salamat sir, kaya balik mo kita. Pero, boss, bakit di ka na gumuhit, Bisaya? 25 mo? Eight sa Idol Bisaya, gano'n mo i-register. Salamat sa tayo sa paro. May pati ka, balikan kita ng 10 ano. Kinain ko lang yung nakapin. That's good. That's salty. Hinulap sa tayo. Red Street 6.6 ng bahay mo. Diyan ba yung sasabing tayo? Ate Idol Bisaya, ayun tayo na sa'yo. Yung sasabing bahay mo. Ayun available sa Rose Street. DJ Jonel sa Gyno. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umagat, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! It's in the windows dito eh. Ayan na si host.
Ayun, nagulat po ako. DJ Jonel Tagaino. You are listening to the music of Filipino Mix Club DJ. DJ Jonel Tagaino. DJ Jonel Tagaino. DJ Jonel Tagaino. DJ Jonel Tagaino Remix. DJ Jonel Tagaino Remix. Remix. Ya, nagalap siya ito. Better, ganun po sa'yo. Doon ako nagpam-cut sa ilis mo. Yawa, search pala. Hindi nag-ano. Ayan, ma'am, vlog, done from right channel. 106 yun, ma'am, on the run po, sabi ni Vital. Arang, salamat. Wala pa si Biker. Wala pa. Hanggang pa yung sa bahay mo, ano pa yun. Vital, 703 ka, game pa rin yun. DJ Jonel Tagaino. Yan na si Biker. Iparamdam na. Boss, saklolo 10, sabi ni Biker. Sige, sige.
Sana ang binaba ni ano? Ang binaba ni ano ni Hotel Day? Hotel Day, baba mo ulit Hotel Day yung ano? Yung bahay ng ako na magsukli. Sana ba yun? Hotel Day. Baba mo nga Hotel Day. Yung saksahin mo. 10.1. Yan ang bahay niya, 10.1. Baba mo nga ano. Clotilde, baba mo yung ano, saksahin. Ako na magsukli. Yan ang bahay nito. Clotilde Luna. Clotilde Luna. 128. Okay. At nasabi na yung thumbs up. Ako na magsukli. Clotilde, ako na muna magsukli dyan. Ikaw muna magpadikit. Clotilde Luna vlog. Dito magtamsak sa may bangus. 8 tilapia. Dito magtamsak sa ano. Dito magtamsak sa tilapia. Clotilde. Clotilde, nagdidikit ako sa'yo. Luna after the baker. Kaya muna kita ano, Clotilde, baker. Ako muna magpadikit. Rampa, nagdidikit ako dyan ha. Basta magdikit ka lang ng ano. Yung sampo, isang ulan na sampo ha. Dalawa tayo. Kailangan maging ano yan. 1.3. Ano, Clotilde. Dansa ng kapin, tamsak. Ay, hindi may kasi nakapin na. Ako na magsukli dyan. Tamsak, dikit nyo naman yung nakapin. Huwag lang tamsak ha. Kasi isip lang kayo di kompleto. Huwag lang tamsak. Tamsak dikit. Para ang sukli, tamsak dikit din. Huwag lang tamsak. Nag-ayuda ako, pero depende sa mga ano ha, yung mga nakikipagdikitan ha. Pero yung mga hindi nakikipagdikitan, pinsa ko. Ka-challenge! Aba! Salamat sa maagang palabot diyan. Ating dikit. Boss. Magkipagdikitan muna kayo guys ha. Ako tayo mag-ayudahan. Isa hindi ko pa ayan, sabi ni Pedong.
Vital, thank you. Okay doon kayo ni Vital, baka hindi pa dikit. Maraming anak niyan si Vital. Noted, Idol Bisaya. Gusto na yan, Idol, si Vital. Kaysa yung mga maghingi ng ayuda, mag-support muna kayo, magpaglablaban muna kayo dyan ha, bago tayo mag-ayudahan. Amin, Miguel, shout out. Kaya Clotilde, binigyan ko ng 11 si Clotilde, binigyan ko ng 11. Isahin mo. Pag-waiting pa yan ni Rampadura ng isa. MS Channel, hello, Miguel, shout out. Connect kayo dyan, guys. Sana yung mananghin ng Ayuda, nawala na, di ba? Ayuda na mga sadya. Kung bigay ka ng bigay ng Ayuda, ay mga sa yan, mga yan. Di pa nga nakapag-support, bigay niya agad ng Ayuda. Kamsak, Ayuda agad ang hingi. Doon kayo sa ibang ili. Kunin ko lang kung bigyan kayo agad. ES na, sabi na register. Bakers, okay na si Kilo ko din ha. Lagyan ko na siyang 11, Bakers. Little day, binigyan ko 11. Wala ka naman Bakers. Kayo daw, TV kayo daw 50, sabi na Red Steel. Kayo na ba yan, Red Steel? 50. Dalawa tayo ron pa nagdikit dyan kay ano. Kay Clotilde, kay Clotilde.
10 available guys sa Rose. Tapos na ako sa YouTube ko. Ano naman Padora. Saan sa idol ka kasalin? Kasalin saan ka nasalin? Dumaan lang si kasalin. Pamigay lang ng bayaya. Sana all. Nagkakabait ng bata. Road laman, Miguel of Yata, Mandarigma, Sari-Sari, Kadistarti, Channel, Dan 30, Dikit Bilal, at 30 Tampaso. 219, 221, Kam Lucky. Rampador Renday 145, maluoy ka sa pobre, remote tayo, sabi na ba ito? Din po kuya Yarit Speed, sabi Rose. Maluoy ka sa pobre daw, maluoy. Nagahang city ko, mandrig na, sabi ni Lucky. Baka marami lang yung Lucky kaya nagahang. Betul din, dala kami na rin Baiters, kaya kayo sa Baiters. Bigyan ko ng 11 si ano. Wait mo. Upcoming premiere, tampak ng sapat na, sabi ni Kat. Hotel D tayo 20, sabi ni Rose naman. TW ati sabi ni Kuya Charlie. Guys, tikitan niyo si Kuya Charlie ha. Lang kayo agad ni Kuya Charlie. Sampo lang po ang alagad ko, sabi ni Clotilde. Pero kung pilitin ka Clotilde sa 10 o 20, bakit hindi ano? 40 pa ano? Saan si Kedong? Saka sa Red Speed, hindi nakatuloy yan. Dating dikit ati sabi ni Koy. Ito pa isang hindi naku talaga. Manhul sukli ito pa. Red Speed dan po 20 idol 1616 1618.
Wag bang nga, video ka mahaba, sabi ni Clotilde. Wag short video daw ang baba. Yung medyo maabot ng 1 minuto rin ng video para may ano. DJ Boyet, Tube Idol. Bless, good evening host. Good evening sir, Bless. Dan ako ang Dreamer, PX, tampak na 20. Ko ang live mo, 62 ka na to, 664. Sabi ni Lady mo. So much hope, Dan, please, pasok po. Sa kalimbang all, sabi ni Ate Ay. So much hope. Yata nag-play yan ang so much hope. Sino ba? Di, ano yun, diet? Ibang daya ka yun. So, ano, baguhin ang sarili at magmaging blame. Ano, on the way nakapin, host. Thank you, Everton. DJ Boyet, Tube Idol. One 146, 147 dan sampai saya Ross. Sabi ni Red Steel. Bro, dito ako nagtampak sa magandang lugar kasi hindi nakapay yung video ng sabi ni LD. Thank you po Kuya Red, sabi ni Ross. Lakas ko, wala nga, laki ng lakas mo amin.
Nata ka pa nila sa 39. Yawa, lolo na yan. DJ Boye, True Idol. Urot tadi yan sa nagalapot out. Say, may wifi ka na, sabi ni Ami. Pero ate Ami, sabi ng ate Aw. Ang 47 ang bahay mo, Rose. Dito ka ba rin po? Wow, sana all, may wifi na. Hindi na napunta ng ibang bansa si Rizay. May wifi na eh. Hindi na yan mag-ibang bansa si Rizay, may wifi na. Nilibang na si Rizay. Dahil pa naman yan magandang views yan na Tisay. Short video Tisay, yung mga DJ ano ngayon. Boye, True Idol. Patok, short video. Ang daming mga magaganda dyan ano eh. Videohan. Jason San, may kalap shout out. One point ka to 1.31 ka na load sa flow to side. And then, jump ka tayo. Itong truck, traveling road ka na. Then short video yung design na maganda ano, upload mo para hindi ka na bumalik. Dahil kasawaitin ng 5K buwan-buwan, ano pa, pupunta ka pa ng ibang bansa. Tama mo kayo mga family mo. Ay, upay nga ng kape. Salamat ba ito na? James Vlog, ito siya, next million viewers na. Kaya nga, short video lang isa yung ano mo. Kamihan na, guys. May mga short video dyan sa probinsya nyo. Mga nakakamangha. Nag-tip niya si Lolo ngayon kasi ano eh, mag-cut off siya eh. Pandala ko. Bless 10:30. Di makadikit ngayon alagad mo kami ngayon? Pawa naman sa amin. Nagasa ng 90, di pa makadikit. Talo pa na ako. DJ Boye, True Idol. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
Since only you Dapat know nag-move ka I amin ng know I ano, push you ng Liga further. 50. Bago ka If you nagpasok. grasp where I do Kahit your na work. 10-10. Naka-stop ka. Dapat kayo, naging ka na ng Liga. Dote pasilip kung pula pa. Pulang-pula pa yan sa'yo, ano, Red. Ay, Vlog TV, halos 200 kumuha ni Lolo, sabi ni Blue. Connected nga si Lolo ngayon kasi ano, di ba, last day ngayon ng ano, pagkatapos bukas katapos na niya, di ba, tinabukas. Kaya ngayon, talagang mag-ano sa lagas yun. Grabe talaga maglagas niya. Kasi katapos sa bukas eh, nasa mga log-log naman tayo niyan pag mga ano na. Matapos ng sahuran. Log-log naman tayo sa lagas. Uy lang, kahit lang, hala ba, hala ka? Guys, din, 20 thumbs up below. Sabi ng Jason ko. Pandawi po, sabi ni Clon. Guys, 3.3 on the way on 20. Ang ayuda ni God. Hello, Sir Bipol. Si Marque po. Eh, Marque, may jag na Marque. Please pasuklay po mga nadalaw ko. Thank you din po. Gumagalaw bahay ko. Bakit alam mo na ako ito? Lamoy na kita, Marky. Di ba kung mabudol, Marky? Dahil malapit ka pa lang. Papunta ka pa lang. Pabalik na ako, Marky. Tara, salamat, Ros. Marky, papunta ka pa lang. Pabalik na ako. Kasama ko ate sabi namin. Jason Chan, 20 bulol, kamsa. 11.7 galon. 50 kamsa, kanda na gawin ito. Dami ba nang nadalaw? Walang sukli. Please naman. Dan sa pula kay Cham, 3.5 to 351. 71 to 81 bulol from Rose. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Esta mi me rebotaste, te llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Dan sa pula ko eh. Kidlat mo na. Dan harang. Yan, salamat sa harang. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun?
Good evening, Genter. Nag-laptop, Genter. Next channel then please pasok li. Next channel balik ka naman siya no. Sa ate. May na pa daw nag-edit dati. Wala pa nag Babe, pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Babe, sabi ni Floating. Marcel Wilder. Hindi mo na akong katol. Sabit yung lamok. DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonah sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonah sa Gyno. You are listening to the music of Filipino Remix Love DJ. DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno.
Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Remix. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. DJ Jonel Sagayno.
May matulas na pa. Kaya mo na ako sa kakain mo. Ayun na. One, two, three, come on. Hmm. Tapos magalapot pati. Quadra magalapot kada kain tayo kada. Kain mo tayo guys, kain mo. Hmm. Mangyam, kamsak Kuya Bicol, kongreso. Salamat pa kita sa mga. Ay muna ako. Ang kadra salamat sa pabibigyan.
Yan. Ano ito kinakain niya? Hmm. One, two, three, four. Ring nilo, salamat na sa walang panood. Kapit ano eh. One, two, three, four. Ano kaya namin? Sabi Angelo, kaya mo daw, ano eh. Ano ba? Naharap niya, ano? Gimper.
Baka ibang ilis kaya ta. Bakit ano? Mali ng ano? Bahay mo Luna. May andito si Luna. May Luna ba tayo dito? Ano ba baka ng bahay mo tayo? Parang nabigtan ka. DJ Boye, True Idol. Dong, ito lang siya Dong. DJ Boye, True Idol. Salamat dito, salamat. Baka yung bago mo eh.
DJ Boya, True Idol. Let's go to work. DJ Boya, True Idol. Let's go to work. Let's go to work. Vitamins, nagalap natin. DJ Boya, True Idol. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Miss Lee, shout out. Lord Laman, 20 tayo idol, sabi ni Talong. Wala naman mata mo, Bicol, parang dang lubok. Walang pula. Katapos ko kumain na Miss Lee. Malayo sa katotohanan yung iniisip mo sa akin, Miss Lee. Gawin straight na ako, Miss Lee. Wala nga, ayaw maniwala. Tulog ako, ha?
Level 67 thumbs up. At 562 ka. Inubos pa rin ni Lolo yung vlogging ko. Misli oh. Binalik pa rin ako sa dati. Malapit talaga si Lolo ngayon mag-vlog. I don't know what thinking about Lolo. DJ Boyet, True Idol. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my words. Tulog ako ha. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I Anong do hindi? my worst. Talagasan niya ng ano, may 200 yata. Kasi nangista ako kanina, nag-barter ako. Puro tamsakan. Inubos. Pati yung wala, yung kuya talaga better kasi alam mo naman lang tayo, ang live ko, ang oras na nakakapos. Sabi nga eh. Can I call you babe? Ayusin yung mata mo eh. Keep in my mood to the very end. Let me show you love, all of it. Stick on my side even when the world is giving in. Oh, Ako nakaikot sa'yo, isang guhit. Sa akin hindi ko malabas. no, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. Nag-ano ngayon ang loko ng digit, nagbibili naman. Loko naman si Lolo eh. Ay dami na kapin. You fill those spaces in your heart, no one else can. Let me show you love, all of Kumbate, mga langga. I'll be right Bro, here, baby. alanganin ka sa live ko. I am hanggang 5:30 I need AM somebody Saudi who time. can love me and my worth. So, buwit alanganin ka sa live ko. I hope you see my worth. 5:30 AM Saudi time. Know I put you first. O dapat, ano mo rin yung oras mo. Kung mag-insta ka, huwag naman na ano yung, kailangan balansin mo, yung makatulog ka. Wala, hindi ka abante niyan pagka hindi ka matulog. Kung hindi ka matulog, ay, alam na, pag hindi ka matulog, dalawang bagay ang pupuntahan mo. Wala kayo sa akin, 20 hours everyday. Maniwala ko sa'yo, Miss Lee. Narinig ko ang hilik mo doon kay British eh. Bakit nga, nasa taas ka nga, pero tulog ka naman. Eh tayo dyan yan pag hindi ka matulog. Di pa tayo makatikim ng sahod. Baka matapos na tayo sa waiting. Pag hindi ka matulog. Okay, lamit. Buro lang ending host. Oh, buro tayo. Puso ko yung nabiha. Wala nang hinanay. Pag hindi ka matulog, dalawang bagay na pupuntahan mo na. Magandang dilag. Hindi kang tumira doon sa, napunta ka doon sa dilim na hintungan.
Ay, matulog. Magandang dilag. Ay, na, banana, give banana. Banapol din. Hindi, bigyan mo nga ng banana yan. Give me daw banana, give me banana. Bawat lakad mo lahat Puro sila banana ang hulga. patingin. Di mawari ba't Ayuda, hindi daw magbigat yan. Yung puro banana yung puro ayuda yung siyempre. nagkakabaliw? Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Lumos mo, smart. Silence mo. Galing dito si Marky kanina. Nag-thumbs up yung alagad niya. Sabi ko, Marky, kilala na kita. Pupunta ka pala. Hindi ka kasi. Ulit na ako eh. Ay, ako so. So, 8 na. Ay. Ganun talaga. Bakit nawala ang voice mo? Nawala. Magandang dilag. Ikaw, hindi ka nag-thumbs up sa kanya. Ibang beses ang nag-thumbs up sa akin eh. Isa ang tinthumbs up niya eh. Huwag mo kasyang inaaway lagi si Marky. Inaaway mo kasi palagi si Marky eh. 20, namumuot. Grabe lagas ko. Inaway mo eh. Ayaw pa naman ng Marky ng nakasar. Sa nagdadala po kay Roy Daysaga, bigyan mo po ako ng other member mo. Sabi ni Jen Perez. Ano yun si Biker ang nagdala ng kayo. Grabe lagas sos. Sinabi mo pa. Akin lagas ko ano na eh. Bali 600. Sandin lagas ko. Better sa New Zealand vlog, Yahoo. Pero bro, sabi ni Roy, it's not that. Red sniper, wait po. Silip pang bahay mo. Sabi ni Lady. DJ Jonel Tagaino. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel Tagaino Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Puntang kita bukas. Promise. Sabi ni Misty. Misty. Promise ka ng promise. Hindi mo naman sinusunod. Tapos masabi ka, long time no si Biker. Biker, kulang pa ng ako ng 15 by 25. Sabi ni Jim Ferrer. DJ Jonel Tagaino. $3.11 sa vitamins sa kahit sa tamsak. Sabi ni Talong.
Agilang bakal. Okay na, 20 sa'yo. 6.6 ka, 6.8 ka na. Thumbs up bell all from Dong. Game na Red Sniper. Last buy at last comment 5 bit. Salamat Miss Pia sa pagbisita, Miss Lee. Bikers, para makompleto ko yung 30 sa'yo, sabi ni Jen Ferrer. Bong, may galap shout out. Jen Ferrer ito, sabi ni Biker. DJ Jonah, Tagaino, Ma'am Rebecca, may galap shout out. DJ Jonah, Tagaino, Biker na siya eh. Oo nga eh, sabi ni Beth. Pero, yun nagtamsak bell all, 20, sabi ni DJ Jonah, Tagaino, DJ Jonah, Tagaino, Remix. Bibi Cyril, may galap shout out. Mike Pitt, may galap shout out. DJ Jonah, Tagaino, Remix. Amore Mia. Sabi ni Biker. Remix. Jadi 20 tayo, sabi ni Boom. Tigang, may galap shout out. Ayan si Tigang guys. Diyos mo yung Biker, okay lang ako. 20 guys, sabi ni Tigang. Sampo guys, si Ma'am Rebecca. DJ Jonah, Tagaino. Biker, saan ka na? Barter mo ko. Kaya mo 20, sabi ni Tigang. Bill all, sabi ni Pretty.
Tapos na rin ako sa'yo, Raisa. Ay, sasabi ni Pretty Lee. Tara ba, 8? Sabi ni Tigang. Okay, deal. First naman, sabi ni 8. Tiga, wait, balik ako. Sabi ni Boom. Sa taas konti, sabi ni Tigang. Okay, Lord, sa Krista, ang gawin na sa sa'yo. Bahay mo, 20, sabi ni Trots naman. Di atay ka, bikers. Maya, gabi. Ayan nakapin guys, silipin nyo na nakapin. 20 nakapin. Ilang kaya natira sa saging ko. Grabe si Lord. 14.6. Atay. Sinimot talaga ni Lolo. Paksero. Siguro na ba 8? 10.50 guys si Maricho. Yung Chris, trying ka daw kayo na yun, ni Maricho. Baby ka pa dua vlog, anya. Madamad, ang back yan. Yan, 750 ka, sabi ni Tutuli. 705, sabi ni Jenko. Maricho TV vlog, 150, pasok yun na lang, sabi ni Benko. Subject ka agad. Bikers, awan si Madaman, sabi ready ka. Baby ka. Baka ang tapat check, hindi pa biniri baby sir. Malamang baby sir, hindi mo pa yung dikit si Rebecca. Last deal tayo matulog bago, last deal bago matulog, Rebecca. Padwabla. Ready sniper dan 742, 744 from Lady Mix. Pretty okay na po, start na din from Genrix. Pwede rematch. Sabi na rin. Pwede pang daw padikitan.
Hindi mo ba yan padikit ni sniper? Salamat Mandi, sabi ni Inso. Boss. Red na tayo 30, sabi ni Marito. Ayan, lady, silipin mo. Hindi ulit tayo hindi dito. May dikit bell all. Dikitan na lahat of baby sa umaykan by Ilisco. Baby Ipin Binarter. Ayun so, 20 tayo, sabi ni Marito. Kamsak sa premiere. Aba, paro-paro din. Amo botos. Ano ba? Paro-paro di ka lang naman. Ayan, patulog kayo sa nakape na. Ako Vikings, kinulang pa ako sa'yo. Ibang member mo pa po, sabi ni Jan, sir. Awan ka barter ko host, tusok lang sapat na. Okay, sige, ma'am, ready ka. Tusokin natin. May utang pa akong 15 biker. Range rep to, shout out. Ben pero okay na yun. Makabarter ka na dyan, ma'am. We. Enter Tila still, swag yan. At matutulog na yan. Sige po, tandaan ko lang yung channel ko. Dikitan ko anytime sa mga mabago kong. Kaya naman ako din pero hayaan mo na yan. Huwag mo lang isipin yan. Range recto, nakapin, 10. Okay, pag duwartiya nga na dyan, Jennifer, kay, Gregor, shout out to Gregor. Ito channel ka friend, sabi ni SMR.
Okay na sana eh. Pagtulog lang pala. Okay, ano. Honey bad girl, may kalap yata. Ang dami na friends. Sabi ni Hindi ko tiwang ka na. Bait dan sa'yo, sabi ni Sigang. Sana kapin guys, available dyan. Let me know lang, ilan. Kaya ninyo. Palitan ni host. Joke lang. Palagi ko hindi nila kayang tapatan niyang iyong alaga dyan. Baby ka. Twenty Roger laman, ay Roger laman. Sabi ni it's Krista Babe. It's Krista Babe yung nakapin. Baka hindi ko pa dikit. Ayaw sa akin kasi Jose. Kaya ikaw na lang palit. Talong ayaw nila sa akin. Dan 20 na rin ako sa'yo Lord sa Krista Babe 4.9 to 92 ka na. 8 thumbs up sa'yo Lord, salamat. Sana kapin guys, try nyo na. Virgin pa yan sa ilong. Parang host, Mama Ola, may galap siya. Rebecca Padua Dan from Jane Chris. Jane Chris may alagad dyan si Rebecca Padua. 20. Barteran na kayo. Hindi ka rin nagtamsak. Siguro, Rod, sama. Nagdikit ka lang, pero okay lang. Kaysa pag-usapan tamsak-dikit tayo. Kaysa para wala tayong nagreklamo sa atin. Wala akong nakitang bakas. Gintes. Tayo naman ready ko.
Try 30 tayo. Yoko, 20 lang kapoy, sabi ni President. Katan, nag-TV official, humigalap siya ta. DJ. Pag tamsakan ang usapan ha, guys ha, tamsakan ha, huwag kayong magtamsak pag nagtamsakan kayo, nagbili kayo ng tamsakan. Salamat Katan sa patamsak. Mama X na tayo, sabi ni Red Sniper. Red, binaba ako ng bahay ko. Ay, mama ko lang. Shit girl, magalapit at. May jacket ka na cute girl. Dan tigang, sabi ni Bait. Tigang. It's Krista babe, tingnan mo yung una mong video. May 19 thumbs up ako. Yun at 20 views. Ayun. Hindi lang ako nag-iwan ng bakas. Pag nakipag-barteran ako. Sabi ni Rods naman. Dan 20 friends, 948 to 970. Ayuda ko na sa yung 10. Sabi na yun. Cat TV 182 ka game from Maricho. Free game na sabi ni Pretty. Salamat sa danda rin ako sa'yo. Sabi ni Prince Victor. Tayo bless sabi ni Express the Way. Malablab host. Pretty on daw po sabi ni Jim Chris. DJ Boya, true idol. Let's go to work. Ano yan, mga member yan ano. Best lang ng Jim Chris yan. Marajo 801 Honda 20 sabi ni Katan. CD Mix 20 tayo. 226 ka sabi ni SNR. Bahay tayo 40 sabi ni Red Sniper. Nine Super Shopping Day na! Gusto mo ba manalo ng up to 1 million pesos? Bakit hindi? Gusto namin manalo ng 1 million pesos.
you see my worth? 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Princess Del na ba? Sabi ni Prince Recto. Can I call you babe? Give you my love to the very end. Let me show you love, all of a sudden. Kahit tama, sabi ni Rebel Sniper. I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for fun, let me hold your hand. You feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, all of a sudden. I'll be right here, baby, you know we keep on swing. Oh, I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, Jennifer, nobody know I support push eh. you first. And for you, girl, I swear I do Nagahit ka na, Jennifer. Ayaw ulit, Lord, kaingit. May 10 pa, sabi ni Chris naman. Salamat sa Ayuda host. Wala nga naman, Ma'am Rebecca. Host naman, okay, tara, 10 tayo, sabi ni kaingit. Miss Kat, megalap shout out. Paikot, bye host. Malikit ka muna dyan, cute girl. Ayaw ko i-barter kasi. Okay lang yan, sige lang yan. Nandiyan na lang. Makatagbo ka rin yan ng kapareho. Ang tatlet siya, pang isang tamsak at isang dikit sa'yo. Sana all for 36K. Ito ang bahay ko, pasilip, sabi ni Mama Ola. magandang dilag. Puso ko yung nabihan. Wala nang hinanay, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Premiere. Anong oras yan ang premiere mo? 24 hours. Team Kapitana, Sandra Pere. Salamat, Ma'am Kapitana. Magandang dilag. Yun, baba ulit ng bahay mo. Mahirap hanapan ng sis kahit mo. Sabi ni Pretty Lee. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin.
Jim, sa akin na. Jim, baba mo daw Jim yan yung nadagatan mo. Kaya di na ma-search na yan. Pretty eh. Jennifer, ganito yun. Ready ka here. Napakahirap i-search ang inquire. Oy, sabi ni Pretty. Agere, love. Madalang search yan kung masundan mo lang yung tamang letra niyan. Mas-search mo yan Ma'am Pretty. Nakapin dan pasok play, sabi ni Cutie Girl. Ma'am Ready ka dan daw si Cutie Girl. Sa nakapin guys, 20, sabi ni Team Rebecca. Jennifer on the way, sabi ni Cutie Girl. Magsuklian lang tayo guys. Pero ito ang direct video. Sabi ni Chris. Get girl on the way sa'yo, lalab. Sabi ni Chris. Dan 20 lady mates sa 226 to 228, sabi ni ASMR. DJ Jonah sa Dino Remix. Jennifer, dan sa'yo dikit full pack. Sabi ni mong Jot. 8 says, Miguelot, shout out. Thumbs up. 6.4 ko at 41 ka na followed sa Kaingit. Dan, thumb sa'yo. Salamat, from Rose. Dan, sabi na ba mo cute girl? Sabi ni Tim. Pwede ka. DJ Jonah sa Dino Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, Words naman, hinahanap ko pa kasi ang bahay mo. Hindi ko makababa. sa Dino Remix. Kami Kaingit. Nagka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Jennifer, nabalikan mo na siya, no? Si Cute Girl. Magsukli kayo, magsukli ah. Huwag lang puro lapag ng lapag. Kung naglalapag kayo ng link, pag dinikitan kayo, obligasyon nyo magsukli. Huwag lang kayo puro lapag ng lapag. DJ Jonah sa Dino. Mamaya pag hindi ka pa na yung nagsukli, mamaya wala na kayo jacket ha. Gusto ko yung nagdidikit ka na nagsuklian. Kapagod ako sa kaka-set out. Hindi yung puro kayo lapag. Pag dinikitan, hindi naman kayo nagbalik. Jennifer, balikan mo siya tanggalan kita ng jacket, Jennifer. Isa pa. Kanina pa kita minamasdan ha. Kanina ko pa pinagmamasdan yan parang bingi Kung gusto niyo mag-insta, inisda kayo, insta nyo rin yung inisdaan sa inyo. Para pare-pares tayo.
Hindi yung kayo lang ang gusto magdikitan, ay yung magdikit. Naka ano ka. DJ Jonah. Magdikit kayo, wag yung puro na lang ayuda ang mga sadya nyo. Yeah bro, may galap get out. Ako bigyan kayo ng ultimatum kung ganun hindi kayo nagsukli. Oh, ayoko kayo dito. DJ Jonah Sagayno. Saan tayo? Para parehas. Kanina ko pa pinamamasdan yun eh. Kahit na sinabihan ko na parang wala lang. Yun, may galap get out. Natin kailangan dito yung mga ganyan. Kailangan gustong baba ng bahay na hindi man magsukli. Ibali walang views. So wala tayong ganun na mga hindi nagsukli. DJ Jonah Sagayno. Remix. Cute girl, nakapin siya si Kapitana. Yung dinikita mo na yata kanina yan. Sinuklihan ka na lang. Maliit pa sana ang bahay nun ni Jennifer eh. Sarap sana ng ayudahan. Para sa ginagawa niya, di ng ayudahan. Oo, nakakasira dyan sa kawawa yung mga didikit sa kanya. Mahihipag lang maglapag ng lapag. Pag dinikitan, hindi man nagbabalik. Pilipinas natin, nagalap sa taas. Sarap ka ng ayudahan kasi maliliit pang bahay. Kaya lang, ibang klase rin. Okay po, si bro. Vlog sabi ni James Face. Team Kapitana, kanina pa ako nag-decode sa'yo. Pare-pare din. O mong cutie girl, sinuklan ka na lang yan ni Ma'am Kapitana. Friend, salamat. Susunod, ayudahan kita. Huwag muna natin bigla ng bahay mo, friend. Sabi ni Princess Masi. Diyan tayo 30, sabi ni Putay. Pangalan. Putay. Yes, team kapitan natin from Portugal. Tama yan. That's po. May love shout out. Kahit ako ayoko rin ang gusto kong pag shoutout ako, kasabay na agad ang link para automatic. Saklian ako agad. Ayoko nang sinashoutout ako ng paulit-ulit. Para magsukli, patagalin mo ba yan? Little Demon, may love shout out. Friends Ricto on the way, sabi ni Cute Girl. Yun ka ba bless? Sabi ni SMR. Bite sounds. Make up, nagalap yata sa make up. Deal, sabi ni Prince Victor. Vlog Waray 10 to 60 available. Cute girl. Still, sabi ni Prince. Kaingit. On the way 20, bill ulat tamsak. 641. Nag-type tamsak ka, sabi ni Blaze. Yan tayo, 30, sabi ni Vlog. French Recto 10 sa nakapin. French Recto na ka bang kadel? Ano nakapin?
Yan, shout out. 40 tayo dyan. Sabi ni Vlog Waray. That's 694 pala, sabi ni John. 538 ka roads on the way na. Thumbs up at video, sabi ni si bro. Vlog Waray, atay ka. Hello ka naman, John. Sabi po tayo. Grabe yung pangalan yan. Ganda natin yung bigkas ng putay. Putay, yan. Putay. Nanggalap siya sa putay. Huwag natin biglayin kasi ang pangit ng sagwa. Putay. Yun, Matic, game na, sabi ni Putay. Aranos. Pilipinas, salamat. Waray, sabi ni Dodge ko. Katan tayo, 20 sa SMR. Tatlong 20 tayo. Talong, 20 tayo, sabi ni Katma na Katan TV official. Katan 20, sabi ni SMR. Game Chris, tayo 30, sabi ni Maricho. $26 si Little Demon. Friends, record na ako sa unboxing mo. Dikit full pack, pasok yun naman, sabi ni Cutie Girl. Friends, tahadan daw sa'yo siya si Cutie Girl. Thumbs bell all tayo, 559 ka na, awaray. Sabi ni Dodge. SMR bahay mo, sabi ni Katan. SMR bahay mo daw, sabi ni Katan. Trending, hindi ka lang siya. Iyak ka na trending. Gulot channel, Katan. Katan, go to channel daw, nakaming channel niya. Dodge 379 na thumbs up. Bell all, sabi ni Vlog Waray. On the way na po tayo, Waray, sabi ni Dodge ko. Trending, may jacket ka na trending. Talong 638 ka, sabi ni Jinky. Try to tamsak bell all, sabi ni Bong. Bait daan ako ng 40, 351 to 355 rematch. Kapag tapos ka na, sabi ni Red Sniper. Talong kabisdak, vlog 638, sabi ni Jinky. Yan ang budol, sir. Sino ang budol trending? Fix na nga tayo, Jinky. Sino budol trending? Sino? Sino yan? Sino yan? Sino yung trending na nasabi mong budol? Na hingi ng hingi. Borlasoy, Megalab, shout out. Kasi Del 20 on the way na, sabi ni Katan, TV official. Maracho TV vlog 803 ka, sabi ni James Face. Ready ka, dan si Pilipinas. Ready ka, dan si Pilipinas. Patricia, dan full pack 30 sa'yo. Start from 436 to 39 from Mama Ola. King Chris, ikaw pala yan. X na, sabi ni Maricho. Yen Face, X na daw kayo ni Maricho. 30 thumbs up well all, sabi ni Bomb.
Wala na talaga ako kabarter horse. Ano lang na pag wala na rematch. Kung may bago ka at may bago yung iba, rematch kahit 10. Pag wala nang ano, ang ganitong gawin nyo, magdagdag kayo ng mga 10 alagad. Hindi kayo mabakante. Gawa kayo ng 10. Hindi kayo mabakante kahit 10 lang. Rematch. Kasi, siyempre, araw-araw tayo nag-barteran. Pag-asa natin kung mayroong bagong magawa. May mga bagohang pasok. Sabi ko ako pandikit sa kanila, pero wala na pandikit sa akin. Yun lang. Tikang tayo 20, sabi ni Maricho. Maricho pala, sabi ni Tikang. Pilipinas atin, dan tamsak dikit sa premier mo, sabi ni Jimmy. Tikang Miguel upset, sabi ni Red Sniper. Bye mo Maricho, sabi ni Tikang. Lahat na nandito sa ilis mo, ako, magdikitan pa. Kayain ko sila, isisyagan. Tigang, ayan na baba ng bahay si Maricho. Shout out sa'yo, Red Sniper, sabi ni Tigang. Tapos kung wala na, Berlasoy, member to member. Kung may mga member ka, yun na, saan mo. Masih rematch daw. Biscuit vlog 1020 from 538 to 550 ka na. Salamat, sabi ni Sidro. Sigang bahay mo ba rin, sabi ni Maricho. Lady Mitch, 30 tamsak bill all from Boom, Tiyaya. Ang single Lidora Miglab set out. Thumbs up dan host. Salamat ang single Lidora. Tigang bell all ang hirap kumapit ang thumbs up ko. Sabi ni Maricho. Thumbs up host. Amski Miglab set out. Tigang 6 over ka on the way na sabi ni Maricho. Rebecca dan sa 10. Sabi ni Prince Recto. Jing official bagong dikit. Ayan, Jing official. Shout out sa'yo. Bajaki ka na Jing official. Bawa ka ng bahay mo nang mabalikan din kita. Bait, ito ang bahay ko. Sabi ni Red Sniper. Lady Miss Vlog may padikitan lang ako. Sabi ni Jim Chris. 30 ba tayo? Sabi ni Maricho. Indakil Dan from Pilipinas atin. Sige baba anong bigyan Rick? Sabi ni Lady Miss. John Dan 30 sa'yo. 3.6 to 309 ka na. Sabi ni Putay. Salamat sa French Rico. 30 tamsak bill all. Sabi ni Bom. Kaya. Kasi nakapin, available lang 10 to 20 nakapin. Philippines. May split, tingnan mo muna lang bahay mo po. Gumuhit na po. Gumuhit din po ba ng 3? Sabi ni Ma'am Maula. 1040 guys, bait kaigay. Bait 20. Sabi ni Red Sniper. 803 ka pa Jane Chris. On the way na, sabi ni Lady Mix. $10 is available, sabi ni Lady Mix. Bait tayo 20, sabi ni ang single. Bait kaigay 20, sabi ni Prince Mase.
Dan 20 kata, native city official, 184 to 186 na. Salamat from FNR, White Sound. Bomb 20 from Masubro. Bomb Bill from Prince Recto. Ayan na, sabit mo natin si Kati, ya. Para matamsakan. Kaya lang ako host, balik ako. Sige Pretty. Baka gusto mo makit Pretty mamaya, kanta-kanta ka rin. Dahil kayo guys, ibang bahayan na patikitan ko. Sabi ng Redis Network. Guide may member, sabi niya, Bait kayo guys. Si tayo 20, sabi ni ang Tinggel. Boom! 674 ka, sabi ni Prince. Tinggel bahay mo, sabi ni Hebro. Bless dan ako ng 24, 24, 634 to 327 ka na. Tatlong go. 580 to 603 thumbs up. Salamat, sabi ni Tony. Dana po na 30, 694, 697 ka na, sabi ni John. Okay pala, sorry. Tama yung ginawa mo kasi ang sagwa eh. Type 11 ka na, Tinggel. Tara, 20, sabi ni Sibro. Mama Ola vlog, sabi ni Trending. Trending, 20 tayo, sabi ni Mama Ola. Ayan, trending kayo ni Mama Ola. Sige, 20 Mama Ola vlog. Sabi ni Trending. Ang Tinggel mo Dora, may kalab shout out. Ayan, magsama kayong dalawa ni Putay, Tinggel. Ba't paghiwalay kayong dalawa? Dapat wag kayo naghiwalay. Declare ang bahay ko in trending. Sabi ni Mama Ola. Hindi, declare mo na. Sabi ni Mama Ola. Mama Ola, 234, okay. Subscriber, sabi ni trending. Dapat hindi kayo naghiwalay na dalawa.
DJ Boye, Tube Idol. Baka yung isa mawala, makain yan. On the way na ako sa'yo, sabi ni Mama. Ako nga host, hindi gumuhit. Si Kaingit. 07, thumbs up. Ilang dumikit. Ako nga host, hindi gumuhit. Kaingit 07, thumbs up lang, dumikit. Si Kaingit gumuhit din si Kaingit, bless. Ano yun na, baka mamaya nag-delay lang. Bless, okay lang yan, sabi ni Kaingit. Baka delay lang. Ano naman ang karatas ngayon ni Lolo eh, binibitin yung banana. Mag-decipher, 30 tayo, sabi ni Putay. Tamsak ba tayo, sabi ni John? Ikaw Putay, yung mo good shout out atong single. Pastelad ng dalawa na to, nagkita talaga dito. Single Putay, nagsama talaga. DJ Boye, Tube Idol. Salik na binabaan mo ba ako mag-thumbs sabi ni June. Maganda June kung doon sa lang sa binaba niya para doon siya titingin. Pero kung ang binaba niya na video ay yung lumang luma na mahirap hanapin, maganda doon ka na lang sa bagong video. At mga latest video. Kasi yung mga luma na video, mag-scroll ka pa baba, ang tagal mo hanapin. Tatagalan ka. Tayo 697 30 tayo, sabi ni Red Sniper. Kung si Masi 20 lang muna tayo. At nagdidikit na dikitan na tayo, sabi ni Ayuda. Boss, pakisabi kay Katan, official dan ako kanya. 184, 186. Salamat. Kay Katan na sige Katan. Wala pa naman si Katan, hindi pa lumabas. Patay 20 lang pala, sabi ni Red Sniper.
Wala ako. Ganda na ba ng harang? Sabi ni Prince. 464 red sniper on the way 30. Sabi ni Prince. Oh. Extra test sabi ni Miss Kate. Miss Kat sabi ni Dodge. Kaingit bahay mo ulit sabi ni Princess Masi. DJ Boyet, Tube Idol. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Miss Kate, bindi tayo ibang bahay talagang kasabi ni Dodge. 0-20 sabi ni Ginky. Miss Kate, dito po. Sabi ni Dodge po. Johari, shout out. It Krista, kaya daw ni Johari. Ayan na, cut ay dyan daw sa isa, no? Si Lisa, ha? Idol. Shout out ko kanina, dyan na daw siya sa'yo. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody. Sige, ang ganda na kaibigan. 605, 8, sabi ni Marika. John, tara na, sabi ni Vlog. Saan kayo pupunta ni John, Vlog? John, yaya ka ni Vlog, Boray. Saan na kayo pupunta nito? Ang dami na sa bahay mo, Lord. Dito ko, sabi ni Rito naman. Katan, sabi niya, danuro sa'yo.
Nag-shut up na siya. Magbakrid ka nga. Katan. It's only you, nobody know I push you further. Every you got square to the world. Katan, bakrid ka, Katan. Addicted na siya ha. Dami daw siya sa'yo eh. Feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love. Ayan o, bakrid ka na. Bakrid ka, Katan. Right here, baby, you know me. Ang sabi dito, host, pakisabi kay Katan. Official. I need somebody who can love me with my word. No, I'm not perfect, but I hope Dan ako sa kanya. 184, 186. Salamat. nobody know I push you further. Katan, 184, 186 na daw. Bakrid ka. One 184 pa rin, host. Ano ba yun siya, ano? Magpaalam pa naman. Sabi 186, 184, 186 daw. Paalam pa naman. Baka di na bumalik yun. Boss, may tanong sa'yo. Ano yung Rona? Ano yung Rona? Lalabsi, doon ako sa bahay mo ng something. Gusto sabi niyang single. Ano yung Rona tatanong mo? Puso ko yung nabihan. Wala nang ninanais, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Esto a mí me rebota, que llamaba pila oficial de ti. Ya te número cambiado. Miss Todd since the host. Magandang dilag. Bakit Rona? Tapos pagsabi kay Jun, nagdalaga siya. Sinagas yung dinikit ko. Bumalik siya. Sa dati. Jun, sabi ni Boom Tiaya, naglagas ka daw. Bumalik ng bahay mo daw sa dati. May notification sa akin, host. Move to new AdSense account. Lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawala. Bakit naman mag yung AdSense account ka? Baka may problema yung account mo, yung bank account mo. Kaya pinapabago ka ng account. Pero kung ano naman, okay naman. Pag wala pa naman, Missy, wala pa naman na ano. Kaya, may celebrate oh. Kaya lang ngayon, ano, pag nahanapin mo yung revenue mo sa ano, mahirap na hanapin. Madami na kami natanggap na ganyan. Iwan ko lang sa akin, kasi hindi pa ako nag-open ng revenue.
nakikita mag-open ako sa ano, sa bukas. Di ba bukas sa Athena, sa Top. So, bukas ako mag-open. Nag-iipon ako bukas kasi cut off na bukas eh. Kaya na bukas, diba? Magulo na ngayon sa ano pag naghanap ka ng revenue mo sa Google AdSense. Nahirapan ako hanapin. Hindi di ba dapat mahanap mo yun sa login AdSense, makikita mo na sa doon. Ngayon, parang wala na eh. May iba na naman yung ano dulo eh. Dodge ko, sabi ni Rolls Laman, naghinto daw siya. Nagdikit, ayaw umangat ng bahay mo. Walo na pero ayaw pa rin sumuhit. Kasi may ginawa na ako ng ganyan. Move ko sa ibang account kasi may problema yung AdSense ng account. Kaya ginawa move on sa ibang account. Ngayon, okay na. So, kaya nga, may PM ng ganun dahil na magka-problema yung account. Kaya doon, kinakapalit ka. Pero kung wala naman problema, hindi ka na makapalit yun. Pero na din sa atin, no? Nahirapan din akong hanapin ang bagong dating nila. Oo nga, mahirapan natin. Pati kung sa Chrome, di ba, pahanapin yung UIT Studio sa Chrome. Ang hirap yung hanapin na rin. Ang gulo na. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Yun, andyan ka na ba? Sabi ni Bong. TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Di na nagbalik si Tigang Noy. Remix, ang Tigang, nasa nga daw sabi ni Marito. sa buong Team ka sa akin, Narona. Baka help kita, sabi ni Lady. Engit pa po, sabi ni Princess. Kaya ginugulo ni yung bagong ano siguro. Nahirapan na akong hanapin yung ano. DJ Jonah. Puta, hindi pa daw umiikot ang bahay ni Red Sniper. Nasaan ka na daw? Pero dumating na yung mga creator nyo. Akin na dumating na yung creator ko eh. Masumbawa muna ako. Tanda na ako ni Dude. Oh, balik lang ako. Wait lang. Mag-refresh lang ako. Sige, Ross naman. Habang wala pa naman si Disco. Pending PS 20. Sabi ni Aisa. Pending 20. 855 ka. Game ka ba? Sabi ni Mr. Okay, copy. Ayan na dyan eh. Disco. May problema rin sa yung Disco. Sabi ni Ross naman, bang hindi gumagalaw bahay mo, mag-refresh daw muna siya. So na, silip daw ng bahay na, sabi na. DJ Jonah. Miss Mercy. Sabi nga ang update na yun lalo sa ano, sa Google AdSense, saka sa ano, daming yung ano, bagong ginugulo niya yung ano ng mga ano, hindi kaya nahirapan maghanapin. Hindi ko makita umikot ang bahay mo kasi dami ni Shiro. Balik ako host, may customer. Sige Bong. Kaya tara, 2040 sabi ni Leia.
DJ Jonel Tagaino Remix. 10:20 available si Lady. Remix. Bye, Leah. Sabi ni Lady. One, two, three, go on. Wala ako sa'yo, Chris. Talagang hindi makita ang kanyang pagkakatuloy. Ako, ganun ako pag nag-barter, puro manual kasi hindi ako marunong magkatuloy. Yung nagkatuloy, yung link, hindi ko talaga makaya yun. Kaya na ba hindi tayo? Sabi ni Mama Ola. One, two, three, go on. DJ Jonel Tagaino. Tama ba, Rona? 8:59. Sabi ni Sat. Natabunan ng kausap ko. Sabi ni Cindy. Sino kausap mo? Siya 10 lang daw kayo ng Lady. Isa daw kayong iba.
Yun, 20 tayo sabi ni Tundi. Miskit, baba mo muna ang bahay. Hindi makati ang binaba mo. Miskat, baka ka na ba sa inyo ron? Nandiyan naman di sabi ni Bait kayo guys. Yung kayo ni trending yun. Miskat, dikit na yata yung si Miskat kayo ron. Sige lang vlog, waray. Hindi makapiling kung ikaw manual ka. Kaya hindi man papasan yung pagdikit eh. Malaga, maganda yung dikit. Pero yung paspasan kayo magdikit. Lapagan. Lapagan trending. Hindi yung sabay.
Doon, dinagdagan yung lot na binaba mo. Na bahay, bill, bago ko bumaba. 487 yun. Dahil nadagdagan, bumaba ako. Pagbalik ko ngayon, 48 na, late lang siguro. Malamang late lang. Astig, medyo astig. Ogo, ginagawa.
DJ Boyet, true idol. DJ Boyet, true idol. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah virus mematikan mulai dari Ebola, IPS dan juga Lassa. Tiba-tiba sebanyak 6.000 berita virus terbaru dan mematikan namanya corona. Kita mulai searching sampai kita solusi, ternyata ini virus memang sangat berbahaya. Lebih gila dari hati, AIDS dan juga lain, memang lebih berbahaya. Itu bunuh moga-moga lebih gila daripada corona. Orangnya masalah boleh menjadi tersangka. Biar orang baik tetap jadi bisa, biar hati mereka tetap menjadi penjahat. Cuma negara batas itu, negara menyerahnya lewat negara. Semua orang sekarang semua dan bukan orang yang masih muda. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah DJ Boyet, true idol. Pinay Taylor, may wala sa tayo.
Namumuot, hinahanap na, namumuot. Namumuot, hinahanap ka na namumuot. Hindi ka nagtalog ka yata namumuot. DJ Boye, true idol. Let's go to work. Let's go to work. Habibi, bulat na ka. Salamat sa patamsak bigyan na naman yan dyan. DJ Boye, true idol. All the mix. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky.
DJ Boyet, True Idol. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the Can I call you babe? Leave the bathroom. Keep you my love to the very end. Let me show you love, all of a sudden. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for fun, let me hold your hand. You feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, all of a sudden. I'll be right here, baby, even though we say much when. Oh no, I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. I wonder how, I wonder why. Sometimes I see the sky get all just to feel the dream. I turn my head down, turn around, get all I wonder how, I wonder why. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Esta mi me rebotaste, que yo te llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag.
Salang ako'y natulungan. Mga tinig mo sa aking nakabigalinga. Di ko mapipigil ang aking nadarama. Salang ako'y natulungan. Mga tinig mo sa aking nakabigalinga. Di ko mapipigil ang aking nadarama. Ay, Chinita, girl, ay, Chinita, girl, ay, Chinita. Salang ako'y natulungan. Mga tinig mo sa aking nakabigalinga. Di ko mapipigil ang aking nadarama. DJ Jonah Cagaino Remix. DJ Jonah Cagaino Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonah Cagaino Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonah Cagaino. You are listening to the music of Filipino that makes love be great. DJ Jonah Cagaino Remix. DJ Jonah Cagaino. DJ Jonah Cagaino. DJ Jonah Cagaino Remix.
Hindi dan 20, 41. Tapos kita na gano'n yung DJ Jonel Tagaino Remix. Remix. One, two, three, come on. One, two, three, come on. One, two, three, come on. medong pogi mo yata. DJ Jonel Tagaino. Naon lorong pogi. Ini migalap siya to, ini. Absat migalap siya to.
Nandiyan ka pala, host. Oh, bakit? Paano mo sa akin tulog, ha? Sabi ko naman sa akin, eh. Aga-aga pa, eh. Kala mo tulog na ako. Alam na. Trending, trending, wala pa ito. Ayun, just notified. Ayun, just sabi ng lady. Ayun, starting lang na dito. Sabi ng lady. Bill, concept. 99 ka po, working from home. Marami pa sa mga ng bayan niya. Sa pagkakrab sa pagkakrab. Yan, salamat. Salamat. Ay, paano yun? Malapit.
One, two, three, come on. Lisa, nila dun sa Tulungan. Kaya nag-isip ka, pagkaroon din kita ng 20. Ganyan. Ayun, 20. Tapos off na load.
Anong katapos mo? Hindi inabot sa akin. Yung ano, ganun yan. Ito ba ba? Wag, bukas pa. Ano ba lang yan? Ano ba lang yan? Pwede sa atin nagpapagpag yung katapos yan. Sa akin, ano, nakaraan, hindi ako nakasahod ko ngayon, nakasahod ako ng dyan. Ako lang ang ilan. Ito mo ito, ano ko lang ito. Ako lang ang ilan ako balik ko rin. Ito ba ngayon? Ako lang, bukas pa. Kasi, ano pa na ngayon? Ganyan pa lang ngayon. Bukas ko na yun yan. Ilan na inabot. Nakawal ngayon din. Ang pwede nyo, mga bagay. Kasi, wala ko yun, buwan talaga ako nakakasama. Yun, yung mga sablay mo, hindi mo naabot ng buwan buwan. Ano yung talaga rin yun. Sige, salamat. Salamat. Don't forget, pwede nyo ano, Low power. Kumusta nagurota kayong ano mo? Yung kas-hour nagurota? Hindi pa rin ba't ano? Hindi pa rin ba't mababot ng 40? Low power. Baka lang ano nagurota? Nandito ko gurota sa salon. Ano mo, hindi pa ba baka nag-live mo na yung ano mo, baka dito ka play ka na. Pag yun mo yung ano agad yun,
palampas yan, lagagan ni Lolo yan. Wala eh. Check mo lagi, silipin mo lagi yung repack. Kasi pag nag-gall na yan, na dapat redraft line na yan, kaya ka na agad. Pero kung padipasin mo pa yan, kainin pa yan yung WC lalo. Dapat yan, bantayan mo yan. Pag gano'n yung malapit mo talaga. Kailangan pag yan, na yan, mag-apply ka na agad. Talaga rin mo una. Nag-araw tinitinang ko eh. Araw-araw pala tinitinang ko araw. Katong pa naman na nag-open ako noon. Ilang oras na. Madaling araw yata. Oras 20 yun. Pagsilip ko. Complete na, apply na. Hindi na ako natulog ng mag-anamad na namin. Yan ang bantayan mo kasi pag ganyan malapit mo. DJ Boye, True Idol. Kasi galis ko. Galis ko yung Thank you. Yung studio, kung mag-tingnan yung sa studio, doon ka na mag-galapit ka sa lagi sa monetization. Doon ka mag-tingnan. Doon ka na mag-lagi sa studio. Kasi ang studio na yan, pwede pang lagasin mo ni Dodo. Yung doon sa Chrome, yun ang counted. Wala pa nga nakaraan eh, hindi ka na nag-apply ko baka nag-apply na siguro ito. Yung ayaw kong mag-post na nag-post nga ako sa kung walang reply. Bakit lang yung hilig ka rin ng listening? Oo, wala yung nasa studio. Pero yung doon sa Chrome, doon ko lang makikita yung channel niya.
DJ Boyet, True Idol. Wait lang, ito itong kakabsat sa bilhin. Ano mo, tukmula lang yung bahay mo daw. Sabi na yun, mag-trend mo ako. DJ Boyet, True Idol. Ito yung gusto ko. Talaga naman yung natira. Ang nagkakaranda. Ano tayo mo lang, di ba? Ang gusto ko dito. Nawala. Sino sendin? Bago yun. Bago yun, Lagurota. Alam mo ikaw na yun. Bago yun. DJ Boyet, True Idol. Nakabarteran ko yun sa ibang ilis. Ay, naidahan ko pala sa ibang ilis. Sabi ko, kung nalagasan ka ulit, puntahan mo ako doon sa ilis ko. Tawang ko kita. Di na bumalik siguro. Di na siya nalagasan. Siguro sa... siguro ito. Siguro sa... Sige. Upor na nga siya, hindi na siya nalagasan. Table na siguro sa konti. Grota pero mapuputi naman. Ano kumain grota? May itim. Oo, pero bakit ang puputi mo? Puti naman kayo. Adat wala na ako makalaban sa Manigudan.
Ilan siya host? Ano siya? 1-over na siya ngayon. Hindi na siya nalagasan. Kagabi, ano yung kagabi? 106 eh. Dalawang guhit ang laga sa kanya. Dalawang guhit lang yung laga sa kanya. Table na yun. Di ba yung mga igorota maitim? Kasi bundok yan. Bilad na bilad sila. Pero yung pala, ano ba yata sa pelikula ko lang napanood yung mga maitim na igorota. Oo nga, maputi ka na. Bakit igorota ka? Maputi ka na. Ang igorota ba taga-binggit yung lag ng igorota? Salamat din sa pamilya. Wala yung sa Lapagan ko, hanap na ako ng iba. Oo. Guys, sa support na nakatin guys, sabi rin niya, di kumpay buhay. Nakatin, ngayon lang hindi nilagay sa video. Wala kang nangis na kahapon na, igorota. Guys, punta mo na nakatin muna, pasapot mo na nakatin sa inyo ba? Wala na lang ka ng Bicol doon, mag-comment na ka ng Bicol. Nakatin guys, sa lusog sa nakatin sa inyo. Ay, T-Rock, di ba? Oh, T-Rock yan. Bundok naman kami ha. Oh, bundok siguro, pero bakit makapit ka naman? Sabagay. Matagal nga siguro dyan sa gandang siya. Next punta mo nakatin guys, screen yun. Kaya dyan nakatin, punta nakatin, walang tao nakatin. Alam mo hindi mo nakabarikot. Pero sa lahat na nandito, magalap na tao, sabi mo doon. Magalap na tao dito doon. Ngayon kasi masyado may tuloy ngayon dahil nagkatapat na. Kaya matindang maglagas ngayon. Siguro. Sabi lang kayo kung hindi dumikit yung dumikit, okay lang yun. Hindi lang magwala, bigla. Biglang ginagawa niyo. Sino yung kapalit mo na attending? Magandang dilag. Salamat siguro ka. Ko yung nabihan. Wala nang hinanay. Ligaya at labis ko. Magandang dilag. Habibikidi. Habibikidi sa mga habibikidi. Kung hindi nakapalo alagad nyo guys, ito yung alis na yan.
Balikan niyo yung kapalitan niyo, hindi yung maalis kayo na walang paalam. Balikan niyo yung kapalitan niyo, huwag yung galayasin niyo. Kasi nag-aantay sa inyo, hindi sa makahanap ng ilang kapalitan. Aantay sa inyo sa wala. Pagka ganyan din ang ginawa sa inyo, kaya rin magagalit kayo. Kaya huwag niyong gawin. Hindi na kayo magsabi kung hindi bumikit talaga niyo. Naintindihan naman kayo ng mga kabartera natin. Huwag lang yung alayasan niyo. Parang walang nangyari. Oo, basta magsasabi ng totoo. Huwag yung aalis na walang paalam. Naintindihan naman yan eh. Kasi hindi naman tayo, lahat naman tayo nila katalo. Bakit ito umalis? Bakit di ka bumalik? Na magsabi sa kung anong nangyari sa alagay niyo. Para hindi nagmumukhang ka ngayong kapalitan. Pero lang yung talo kasi normal yung nakatalo. Pero yung iiwanan mo sa ira yung kapalitan niya. Ano ginawa rin sa kanya yan? Gagalit dito. Alam mo naman yun. Parang patingga pa dyan ang gaston niya kung ano gawin niya. DJ Johnny sa Dino Remix. Ay, thank you. Hindi ka magagawa ng gano'n na iwanan niyo yung kapalitan. DJ Johnny sa Dino Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Johnny sa Dino Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Johnny sa Dino.
are listening to the music of Filipino makes love beauty. DJ Jonah Tagaino Mix. DJ Jonah Tagaino. Booster mo muna ako sa rin na may tanong. DJ Jonah Tagaino. Adel, 10 lang nadikit na dati ang 10 ko. Sabi niya, Lady Miss. DJ Jonah Tagaino Ngayon po, dito Mix. ka po, kapsat. Dito tayo sa Bandi, sabi niya sila. DJ Jonah Tagaino Mix. Remix. One, two, three, come on. Uy, Garotas. Maraming salamat, Garotas. Uy, Jennifer, hindi na bumalik. Tapos lang yung Jennifer mo. Jennifer, ano na Jennifer? Sabi na Jennifer sa Gigwa. Apat lang na binigit mo, Jennifer. Kasi nga ang gano'n ano, Garotas. Maganda nga rin yung amin mo ang hindi masyadong kasi ang ano kasi ang Gcash minsan may aberya. Maganda yung hindi ang yun. One, two, three, come on. Predictan mo tayo. DJ Jonah Yari, wala Tagaino. na. Wala na naman kayo. Okay naman yung una. Ha? Kahit sabihin mo una, gamit mo, ano, yung main mo talaga yun. Oo, ngayon pumindor mo pala, no? Ang singgil, ang Dora, bang di tayo logo, game mo ka ba? Sabi ni Jari. Ang si Jari niya, hanap kay Jari kanina. Oo, sa una, yung member ko, tapos bigla na lang nawala. Ano ba, di? Kasi ba yung gano'n, gamit mo? Ano lang kasi yan eh, sa email din yan, hindi kasi. Sabay sa, ano,
Gmail. Ay kasi, kung ano lang yan, Gmail sa kayang pag-post, kaiba talaga yun. Ay kasi isang Gmail ko lang yan saka yung sa account ko sa YouTube. Saka yung sa Gcash ko, isang ano lang yan, yung Gmail lang. Pero ikang 6-8 sa wait contact tayo. Parinig mo. Naglalagas po, sabi ni si bro. Ako sa naman si Lolo. Si Lolo. Mga lagasin natin, mabus na. At na ako nalagas. Sabi ni si bro. Bakit parang ikaw lang nilagasan si bro? Parang wala pang nag-reserve dyan sa mga... Ikaw lang yata ang binana mo doon. Kasama thumbs up. Dito ka. Ready, it's na po tayo. Sabi ni Jensen. Say, 6, 7, 8, 11 na dikit ko, sabi niya. 6, 7, 8 ka pa rin, 11 na yung dikit ko, sabi niya. 28, sabi dito. Nakadalawa pa lang ako, dikitan. Kasama yun, sabi ka na, Maliit. Hindi ako nakawait yung data. Nasa work pa kasi ako. Kaya na pwede kasi ability din. Yung ability din, hinahanap na niya yung trending. Hindi madikitan sa'yo, napalo na ata si napalo or delay. Pero try ko pa rin mag-debate kayo trending. Please, salamat. Boss, nagbalik na ba si Jennifer? Nag-refer kasi ako ng kaya hindi ko nakita na balik siya.
Magbakrit ka nga, magbakrit ka nga, isa. Parang may mensahe sa kanina eh. Bakrit ka nga, bakrit ka. Ngayon nga, nakawin ka, full pack. Ngayon nga, balik kami siguro tayo nakatin. Full pack na tayo daw. Isa, hindi naangat ang bahay mo, sabi ni Sidro. And then, namalik si TBT sa si Habibi. Nakadalawa pa lang daw siya sa'yo. Yung binigay ko sa'yo, Tunay, sabi ni Tindong ko. Adin po, kapagit na lang po, sabi ni Lady Nick. Sige lang, dikitan pa rin kita record. Pero baba ka po ng bahay mo. Mahirap mo. Dikitan kita saglit lang ha. Sabi ni Jim. Adin, dikitan tamsak tayo ko, sabi ni Jim. Updated, job done. Wah, itu baik sendiri. Pulang din natin sa may training. Rota dan huli din saya gitu. Anak bayang si bro, sabi ni Ming kami. Nadikit pa rin ako ng may kami sabi ni Sidro. Bahay mo pinay, sabi ni Lito eh. Alam mo para hindi na. Walang trending kasi kaibigan ko yun sa video. Kaya pag ito atin ay Taylor, sabi ni James.
Wait lang na, boom. Hindi dumikit yung dumikit ko. Okay, restart lang ako. Restart yung sa bago. Ulit ko, gumalaw na yung bahay. Dikit pa pala kita dati, lady mo. Sabi niya, siguro ito. Ito, paano ito kaligilin ng kayo ito? Yun kay, tampo tayo, tampak lulol. Sabi na ito. Kahit Tulungan ko, kahit niniwala na Lord, kahit kahit God 20 kayo, ay doon. Salamat sa direksyon. Dan Maris, sa 8, 167, 168, pagka Barteran ka. Maris, para mga sambayan mo. Tampak ko, nagalap ka taas, may ganun. Kung daw naging 168 ka, sabi niya, hindi. Salamat sa paharang nito. Okay, Gorota, ang dating dikit na tayo nang hindi ko sa Twitch. Wow, familiar this Sada. Thank you so much again for your blessing. Sobrang nice. You'll share my blessing. Thanks a lot. Thanks a lot. Mas magalap sa tao. Sabi niya Sada, wait for your turn. Kumuhit kami ng isang guhit, sabi niya Sada. Mga Dolores, Loco Game. Bahay mo kung nakakapit, sabi niya Talong. Okay, patuloy mo na lang, sabi niya Martan. Trending prakitik ko ng bahay mo, wala na nadikit ko sa'yo, sabi niya Princess Mas. Trending, siguro yung bahay mo, nagdikit ng wala si Princess. Princess nagtukli kayo, Lady, Lady PD. Trending, siguro yung bahay mo, Trending. Vincent Vlog, banda kayo sa Maris, pagkabalikan na lang. Deko 377 ka na, samgal na ako sa rampo, sabi ni Jay. Tuwang ka na po, dalawang, din na, hindi na, sabi ni Jay. Idol. Jay na, baliling yung kalapit. Medal ba? Sabi niya. Next tayo may day, sabi niya. Gawin sa 20, sabi niya. Salamat mo sa amin. Kisay, dyan ako lang sa'yo ng 20. Sabi niya.
DJ Boyet, Tube Idol. Puro na minum berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Ito kami may day. Ito yung sasabi ni trending. Huwag na trending. Ang laki ng views mo. So, views mo pero sabang tinatagal. Nagbabawas. So, yung nakaraan na 2.5 binigay sa akin ni Lolo 980. Yung 1.6 naman yung nakaraan, yung gabi 1.6 yun. Baka 500 naman yun ang bigay. Pero may mga nakikita ko na ibang mga nag-views, walang bawas ang mga views nila. Kaya ang bilis na maka ng 1 million views. Kasi yung mga 2.5 nilang 2,000 nilang mga views, walang bawas. Hindi ko alam kung bakit ganun lang talaga yung channel Lolo sa ating views. Dapat hindi nyo ngayon naubos eh. Kahit kalahati. Okay naman, kahit kalahati. Huwag lang yung dalawang parati sa tayo sa'yo, isa lang parte. Eh, kita mo, bagal ng video. Kasi, kaya nga, may nakita ko mga ibang nag-i-edit. Sinusubaybayan ko yung mga views nila. Walang bawas. Sa akin sabi. Roping vlog, Mark, magalang ka, gandang gabi dito. Hindi mo alam kung bakit, anong sekreto nila, bakit hindi sila nababawasan ng views. Kahit yung short video, binabawasan pa rin short video. Sa short video, hindi naman gaano kalaki ng pinatanggalan. Yung views talaga sa ilis, kaya din bawas sila. Yung short video, hindi masakit yung malagasan ka ng views. Ang sa ilis, ang grabe. Dahil nagsarapan yung talaga. DJ Boyet, Tube Idol. Yung pag may ano yata, yan yung growth time. May cheating yata, yan na inaayos yan. Kaya sila hindi na lalagasan ng views. Baka may mga sekreto sa cheating na hindi natin alam. Pero nagtana sa atin. At sa ating kabilaga. Kung sa mga CPR naman. At yung CPR, hindi, alam kong CPR, hindi naman sa views yan na sa views yan nagbabawas. Reading nyo lang yung nagbabawas. Sa copyright yun. Pero yung views bakit laki ng bawas. Yung balance na trending ngayon sa akin, DJ Boyet, Tube Idol. ano kasi Dorota, yung first video, di naman natin alam kung bakit nag-trending talaga yung mga videos na yun. Iwan ko kung anong gusto nila nanonood. Bakit wala naman mga nag-trending yan. TV channel, magalag ko tayo.
So at least lang upload lang ng mga short video. Kasi hindi natin alam kung ano yung short video natin ng nagkatapos sa nanonood. Pero yun, try lang. Hindi naman masama eh. Subok ng subok. Nawala si Sumiris. Nandun na. Nandun pa sa taas. Si SM. Pakita ko pa lang yung ano niya. Sabay tayo kapag sabi niya ano. Sige. May kakilala nga ako eh. Nagbukas lang ng soft drinks, tapos nag-inom ng soft drinks. Nag-trending. Ang views niya 71K. Wala yun. Nag-inom lang, nagbukas lang ng ano, anong soft DJ drinks. Boy, Tapos true nag-inom lang. idol. All the mix. SMER, sabi niya ano, hindi na makambayan mo sabi ni May Day. Pinaibalikan mo daw sa ano, Maris, ganda ko. Maganda pala yung pangalan na ganyan. Patay. Hindi binubukbangan mo, ay mukbangan ni Lolo, ano? Takot si Lolo sa type, ano? Pero si Lolo, hindi na nabubuhayan kasi takot sa type. Takot sa type si Lolo. Kaya, ngayon na nasuot. Ngayon na nasuot niya. Takot sa type. Kasi ninja nga, minumukbang nga. Oo, ang mga ninja, minumukbang ng views na natin nga eh. Ang laki ng views ko sa, ano, nabawagan mo ni Lolo. Ayan sa Tornigo, guys. Aha, damo. Damo turun dapat. DJ Boy, true idol. All the mix. SMR, baba ka na ng bahay mo, hindi na makuha sa May Day. Ayan, Matis. Magagawa ko na.
Ayun, bahay mo daw, sabi ni Best Friend. Dito nga doon, patay, sabi niya. Makain ka ba unas? Yan? Pwede ka, pwede ka. Dito ng bahay ni Estrada. Dito sila itong Pinay niya po, sabi niya nga. Tampak sa premier ang nakapin. Ganun dito kanya nakapin, nakamsakan nila yan. Kaya ko ng bahay nun. Ang alam magbigot yun. Nakamsakan nila lang. Jab sa'yo 2025 eh. Ano yun? 25. Pwede, 17 din.
Don't forget and 131. At 9:40 to 9:50. Ito na sabi niya. Dolores, salamat sa inyo. Mr. Walang po pa si bro, bukas na lang po. Sabi nila. Hindi na kasi available yung handset. DJ R, Disco Tracks. Nakalagas na yan. Sabi ni yun. Yes. Kaya ka ng bayo mayroon ka daw. Edward, magalang sa inyo.
patay. Sabi niya, DJ Moore, Disco Tracks. Pero hindi mo ginigit ko ba yun? Dikit na ko yun. Bakit matutulog ng dikit na sa kayo? Ano sa bahay mo? Ano ito? Wait lang ha. Baka late. Disco Tracks. Tapos 120, lang tayo yun nun. Tapos 120 sa 20 na siya. Tapos kasat out. Yun na lang sa kanya. Pag ginalik. Pinasamaan ka eh. Tawag ka sa mga anak eh. Pero yun lang yan. Sa ano ha? Si M. Alas sa garis ka. Pero hindi, wala siya. Disco Tracks.
Lyrics talaga ako July. Ito na host. Sa kulang. Pero yun doon sa ano, sa YP studio mo. Ilan na doon ang WS mo? Ay sa Miguelas mo. Kasi minsan may pundo pa yun. Parang doon matagal pa yan. Pagka parang gusto ko lang. Tandang gabi kaya sa ano. Parang nagpang kulang tagal pa yung nagawin. Alam gusto ko yun. Parang hindi siguro ito magkakatagal pa yan. Nakatapusin pa lang ano yan. September na. Baka mga katapusan pa ng September yan. Kaya lang, kung ano ba ng ano, heavy to list. Balatan mo lang ng heavy to list. Surrounded, ginagdag ko itong lingkod. Maganda sa surrounded ang mga dapat mo itong lingkod. Araw-araw kayo nag-ilis, surrounded niya. Pag ganyan ang bumadak sa'yo, yung lingkod, maganda yan. Yung lingkod sa aking nag-play. Ang isang lingkod 400, ano na yan ang galagat? Depende na lang. Kapag nagbago yung 400 na yun every week. Ano yung talaga yun? Madali lang. Ano ba?
Dia pala yung umipot. Naglalagas ka sa kanya. Kaya pala hindi ka gumagalaw dahil nilalakas ka. Ang kumagalaw sa mga gumalaw. Isisip mo na lang pag yung kan. Yung pwede na gano'n tapuan yung tempo. Yung pwede na gano'n tapuan. Tempo daw tayo. Pasang out kay Bahay. Maganda sa paliwanag mo sa kanya. Nakita niya naman yung Bahay naglagas eh. Ito talaga ungas. Oh, may naalala ka na naman siguro ungas. Ikisampo lang akin te. Pero ganda ano na Jade Ikorota. Sampuan kayong dalawa. Tamsakan kayo sa mga short video. Para may gusto kayo. Para matuto yung siguro na mag-barter. Ano pa lang yan. Maintindihan mo yan pala host. Natural, ungas. Nakikipagdikitan mo na pati eh. Sabi niya. Pero dyan, kayong dalawa ni Gurota. Turuan ko yung mag-work sa Gurota. Kung monetize na siya, barter na lang siya ng barter. Tapos ang live niya, barteran din. Mabilis ang banana. Monetize ka na, ano pang kailangan mo? Monetize ka na. Relax ka na, ilit ka na lang. Puro barter ka na, pangat ka lang ng bahay mo. Meron motor, official, may kalapit na tayo doon. Pwede mo.
Mag-monetize na, wala nang kabagabayan. Puro ka na lang Premier, LS. Yun, sapo daw kayo ni Bicolana. 783 lang ang bahay mo, Jeb. J-Dag, sabi ni JM. Mas nakabalik na ba si Bait? Wala pa. Wala pa siya. Yun, deal ka ba kay kay Bicolana? Ayos, baka mayroon ka pa dyan. Natambad ako ngas, magdikit. Natambad ako ngayon magdikit. Yan si Bait eh. Bait, naglagas ka daw, sabi niya kaya pala hindi ka umiikot. Bali yung nadikit niya pala nakasabay daw sa linagas. Itay kasama tinggil. Yan, hindi dapat naghihiwala yan, dalawa na yan. Karami ka na kasi. Oo, nakarami na ako kanina, kaya puro linagas din, ubos. Oo, mga bara 100 na yata ako kanina. Linagas din eh. Kaya, nilambot talaga ako din. Hindi na ako natulog, tanghali. Pamisda. Tapos hindi ako si Lolo. Kaya nalambot talaga ako din. Kainis pag-play ang dikit. Oo nga, tapos si mamaya, daanan ni Lolo, lagasin. Wala na. Sabit ng lagas ni Lolo. Kaya ngit, naglalagas pa. Dikit ako ng dikit. Baba pa lang bahay mo. Kaya hinto ko muna. Kaya ngit, naglalagas ka daw. Hindi sa paangat yung bahay mo. Pababa. Parang spaghetti. Mas nakapin. Sandali. Mas nakapin. Sandali. Sige. Salamat. Sana bahay mo, Jed? Jed, saan bahay mo, Jed? Tapos ka nag-rotak? Hindi nga tapos eh. Nawala yung bahay mo, Jed eh. Bawa ka ng bahay mo, Jed. Ipin kita. Parang makadikit siguro rotak. Jed, bawa ka ng bahay mo, Jed. Hindi mo ma-short siguro rotak. Si Jed. Hindi ko mahanap. Gayahin mo lang yan, Jed na yan. Tapos may kuwit sa baba. Jed, baba ka ng bahay mo, Jed. Jed, bahay mo, Jed, pati baba. Hindi pa nakadikit siguro ito kasi hindi ka daw mahanap yung Jed, bahay mo, Jed, pati baba. Ayaw lumabas. Kaya nag-rotak. Yan nag-rotak. Biranahin mo yan. Ay sa channel para tarik ka sabi nga. Kain mo kaya si Lolo yung
puti na walang hugas-hugas, kain kaya si Lolo. Ano sa palagay mo nga? Kung hindi hugasan, kain na rin Lolo yan. So hindi nakakain si Lolo sa walang hugas. Yung 1 week walang hugas-hugas, yung kakain kaya ni Lolo. Ano nga sa palagay mo? 1 week walang hugas, kumain, kain kaya si Lolo. Walang hindi kakain yun, no? Erika, tapos ka na ba sa akin? Sabi ni Jelinski. Erika? Erika, kung tapos ka na daw, sabi ni Jelinski. Nagbarti tayo. Oo, ikot ka na, Jelinski. Kaya nga, walang hugas-hugas. 1 week walang hugas-hugas. Bahay mo GM, baba daw sabi ni Jade para sabay na siya. Yung nagdidikit sa'yo, Jade siguro ka. Kamusta daw kanina pa tayo, ano? Oo, di ka kailihan kasi may alamang yan eh. Pero kung Ilocano yan, kung Ilocano yan si Lolo, kakain yan kasi may bagoong. Mahilig sa bagoong. Pero kung Ilocano, kain yan. Ilocano, kaya nga ng buro eh. Select morning po, sabi ni sarap ng bagongos, lagyan ng kamatis. Kamatis na sili, no? Sa akin, ang ginagawa ko sa bagong kalamansi. Sili, kalamansi ang katapat. Pwerte ng ulam ko yan. Yung bagong isda. Isang Ilocano, bagong Ilocano. Sarap yan. Tapos sa mga panimpla sa mga gulay, pakbit, agay, anamit gid. Kaya hingit ano yung maalat-alat. Maalat-alat yung ano yung balot. Itlog. Karin family, galap sa tao. Mas out na ka. Ako, salamat ha. Sige mas. Kadami ka na eh. Pahinga na. Galaski, decide yung kung bagoong ba. Monica, M16. May jacket na yun. Bagoong baga. Sabi ni Jaliski. Si Jaliski, ang isip mo kasi very advantage. Bagoong nga eh. Iba naman ang iniisip mo kasi. So man si Dora, parang sanay na yata niya, kumain din ng bagoong.
Marat alat. Sabay timing laging may patalap-talap Yung sa game 30, sabi na Diyo. Tawa ng tawa ka dyan, nagigil na ako. Gigil ba yan kain na kain ka nga Ano ito si pro flooding naman to. Hindi maganda yan. Hindi na maganda yung ginagawa niya. Hindi maganda yan. Puro na lang flooding. Yung dapat yan, hide. Ganyan. Nagbigyan lang nakitan, labingan ko. Ano pa? Ganyan talaga, sabi. Nakita mo na nga, labingan ka pa head mo na lang. Ang ibang lahi, ganyan. Ang oras ko. Wala nang kalaban. Enggit tapos ako sa'yo, pero hindi pa din na umikot ang bahay mo. Papitik na lang, sabi ni siya. Huwag magbaha ng yun. Uy, ano yun? Ganyan nga dito lang, alam mo yun. Sabi mo yun na head mo yun. Ayan, hindi naman umikot, danadang siguro ito. Hindi ko malo ito rin. Di na 23. Di na mabahay mo, ba't hindi ko magalaw?
6:14. Second. Ayaw na, gumalaw. Madam TV, baka kailangan natin ni Jim mga crystal. Ayaw nga gumalaw. Ginikitan ko lang ito eh. Kung kailangan mo Jim mag-restart Jim. Nag-stock up yung kanang Bahay. Kailangan mo lang mag-restart. Ayaw mo ito. Hindi ko ito. Ayun, ganda lang eh. Baka kailangan nyo mag-restart. Stock up yan. Ganyan. Ganito, hindi dumala si Ayuda. Ito yan, ito. Dapat sumalang yun. Mate, nagulab dapat ito. Diyan ka na mag-play. Kaya subukan yung type ko ito ni Jim. Yung mate. Ganun pa rin. Bakit ka lang ito? Ito lang galang. Tanggalin mo yung ito. Oh. Gumalaw na. Ganun pa rin. Nagay sinulat na lagi yun, hindi ko umitot. Kaya ako muna lagi. Pagod na siguro yung mga lagay niya kasi manghapon ako ng isda. Ajit ko pa na magdikit at napalo alagad ko. Ayaw mo gumalaw, naka-12 na ako. Kaya mo si Ajit, hindi rin niya na mapagalaw sa'yo. Disco Tracks.
Another girl with arms. Keep on moving. Shout out na yung sa kanina nakita Trika. Iniwan na si iniwan ko si Trika po. Sabi na yun. Inday, naglalap sa Inday. Okay lang, sige lang ano Inday. Bukal mo na po Inday. Jid, nag-delete ka ba sa akin? Jid, tapos na siguro tapos tayo. Jid, nag-delete siguro tapos hindi mo nag-delete mo na ba siya? Wala ko ba?
Marlog na kalapit ka. DJ Bar, Just Carol Tracks, the Boom Mix DJs. Just Carol Tracks.
DJ Moore, Disco Tracks. Disco Tracks. Disco Tracks.
dig this.
Tracks. Get your hands up. Disco Track. Get your hands up.
And all the girls in the dance. Keep on grooving. Disco Drags. Disco. Keep on grooving. DJ Boy. Disco Drags. Disco Drags.
you are. Let's go tracks. The Boom Mix DJ.